Hi guys, good day. And bali for the second week of our OR2, we will be discussing another method for solving integer programming. Yan. Discuss natin si branch and bound method. Let's have a recap lang. Initially, on our last meeting, meron tayong dalawang basic methods na tiniscuss about how to solve integer programming problems. Integer programming problems, this is yung graphical method, yung kukuhanin natin yung mga points na nasa loob ng feasible region for us to get kung alin dun yung mga possible integer combination to get us the maximum or the minimum value. We also have enumeration method, isa-isahin natin siya, kukuhanin natin yung mga possible values, lahat, then solve natin lahat ng values ng z, tapos saka natin makukuha or masosolve, or makikita natin doon from that table kung alin yung pinakamalaki ang z, meaning yun ang ating pipiliin. We have two general methods, mathematical method of solving integer programming programs na we could say hindi natin siya iisa-isahin or hindi tayo magta-trial and error. Meron tayong mga different approach tinatawag. We have a graphical method and we have, we could say a simplex method of solving it. We could consider branch and bound method and cutting plane algorithm or method. Well, for this video, let's focus on branch and bound method or the graphical way of solving it. Yeah. Branch and bound is essentially a strategy of divide and conquer. We will be dividing the feasible region kung alin yung best possible na region kung saan tayo pipili, or yung feasible region natin ay ating i-divide into certain parts or certain shapes. Yeah. Basic procedures is we will be focusing on a linear program. Pwede tayong mag-linear programming, yan, but we could solve it using graphical. Yan. Normally kasi, pag integer linear programming, we will be solving it using simplex. Or somehow, we could solve it using graphical kapag siya ay maliliit lang yung values at saka madali siyang i-graph. Kapag dalawa lang yung variables, yan, pwede tayong mag-conduct ng branch and bound method. But kapag ang ating values ay x1, x2, x3 na, or the such na mas madami, we could opt to use cutting plane algorithm. The idea of branch and bound is to utilize this observation to systematically subdivide the linear programming feasible region and make assessment of the integer programming problem based upon the subdivisions. Magkakaroon tayo ng di-divide natin into certain or into 2, 3, or 4 parts yung ating feasible region para makita natin yung mismong feasible value na integer siya. Integer yung allocation natin. Ulitin natin, yung integer means we are not using decimal places. On basic terms, all values should be on an integer, meaning siya ay whole numbers lamang. We could explain it further using words, but I hope you will understand it naman by pag nag-provide tayo ng example. Let's say, for example, meron tayong example na problem. Maximize z is equals to 5x1 plus 8x2. We need to maximize z. It is subjected to a constraint of x1 plus x2 is less than or equal to 6, and 5x1 plus 9x2 is less than or equal to 45. We could now, para masolve natin yan, syempre, we will be graphing it muna initially. Solve natin kung ano yung value ng z. Paano natin siya i-graph? Let's try graphing it. Let's copy it here. Yeah. For us to graph these values and constraints, yan, we could create kung ilan yung constraints. Ang constraints ay dalawa, we will be creating two graphing coordinates. To make the easiest way in graphing a line or graphing an equation is creating values of x1 and x2 considering both of them as 0. If x1 is 0, what is x2? If x2 is 0, what is x1? For example, if x1 is 0, takluban nyo to, x2 is 6. And if x2 is 0, x1 is 6. Yan. We could graph this one. Pag tayo nag-graph, we could graph it using, paano ba natin siya pwedeng i-graph? That would be our first graph. This is our first graph. Yeah. 0, 6, and 6, 0. This is our first line. Always remember that our first line sa problem natin is colored red. Yeah. Ano naman yung sunod? 5x1 plus 9x2 is less than or equal to 45. How could we graph that? If x1 is 0, we could say
siya ay 45 divided by 9 is 5. Then, if x2 is 0, 45 divided by 5 is 9. Considering this graphing coordinates, we could come up with a graph of like this one. Ano yung basis natin? Ang basis natin is 0, 5, and 9, 0. Yun yung ating ginamit dito. 0, 5, and 9, 0. Yan. We now have our first two initial lines. Yan lang daw yung ating mga lines na kino-consider. Considering si second coordinate, si second constraint at si first constraint. As you will be seeing, kung titingnan ninyo, ano ang ating feasible region? Yun pala, may kulang pa. We have the non-negativity. x1 and x2 should be greater than or equal to 0. Yan. Lahat ng pataas at lahat lang ng kanan ng ating values. If we will be looking, ang feasible region natin ay ito. Yung, always remember na yung pinaka-darkest area, yung pinaka-dark area, ang ating feasible region. This would be our feasible region. Siyempre, we will be getting the values of 0, 5, itong value nito, yan, tsaka ito, this is 6, 0, 0, 0, 0, 5, and 2.25 at 3.75. After solving, pag sinolve natin siya, after solving it, pag atin siya sinolve, if we substitute the values of x1 and x2 sa ating z value, yan, we could come up with an answer of, ang ating x1 is, ano ang ating x1? 2.25 and 3.75. Having an equation of like this one, we could solve it using 5 times the quantity of 2.25 plus 8 times the quantity of 3.75. We could get the value of, para sure, yan, baka kasi may magalit kasi hindi daw nag-EMDAS or PEMDAS. We could say that the Z value is 41. Using our linear programming model, pag tayo nag-LP, yung first subject nyo ng OR, this is now our final answer. Or we could say, tapos na tayo. We have x1 is 2.25, x2 is 3.75. Considering our feasible region and the possible points na pwede natin puntahan. Diba? The concern is, we are now in an integer problem. Ano yung sabihin? x1 and x2 should be integers. Yun ang sabi. Yan. We could now come up with our method of branch and bound method. Yun na yung pwede natin gawin sa mga susunod nating slides. Yan. Considering that we have a value of 2.25 and 3.75, both of these variables must be integer in the optimum solution. And we can divide the feasible region in an attempt to make it either integral or an integer. Yan. Paano ba yung gagawin natin? Alin po sir ang ating uunahing gawing integer? Sa x1 ba or sa x2? Alin ba yung mas madali nating magiging integer? Initially, maalin yan. You could start using x1, unahin muna natin sa x1, or you could start by creating x2 as an integer. Pero pwede naman pong maalin. Sir, maalin ka po ang aming kuhanin? Pares po ba yung lalabas sa sagot? Yes, if you start with x1, then ginawa mo x2, tapos ginawa mo sa x2, same lang yung result kapag ang inuna mo is x2, tapos sa x1 ang yung sinunod. But for this video, or for this problem, let's start with, I prefer ito muna, kasi mas malaki yung value niya. You could choose nga any, but preference na yan ng, it's a preference of the, sa nagsosolve, or kung given siya sa problem na unahin si x2, yan, we could consider that. But for this problem, let's start with x2. We know that in any integer programming solution, x2 must be either integer less than or equal to 3 or an integer greater than or equal to 4. Ano ibig sabihin nun, sir? Di ba ang ating value ng x2 ay 3.75? Meaning sabihin, kunyari, ito yung line, ito yung 3, ito yung 4, nandito si x2. Dapat. But, sabi nga nila, it should be integer. Ibig sabihin, yung value natin should always be a whole number. Ibig sabihin,
we could consider that the value of x2 na kailangan natin, yung value na kailangan nating ma-solve, should not be within this region. Hindi siya dapat nasa loob ni 3 at ni 4. Kasi nga, di ba, ang sabi, it should be, the value of x2 should be an integer. Hindi siya pwede nasa gitna ni 3 at ni 4. Meaning to say, ang values natin ang magiging values dapat natin na x2 should be palabas. 3 or below or 4 pataas. Diba? Hindi siya pwede nasa loob nilang dalawa. It should be 3 or below or 4 or above. Kaya magkakaroon tayo guys ng bagong we'll be having a new constraint. x2 should be less than or equal to 3. Dapat hindi siya lalaki ng 3 or below, or x2 is greater than or equal to 4. Yan, dun pumapasok yung term na branching and bounding. Kasi every iterations or every steps, we will be adding and adding constraints. Habang mas madami tayong values na hindi integers, mas madami tayong idadagdag na constraints. We will be adding constraints on our graph na puputol-putulin natin yung ating feasible region. Ano yung ibig sabihin nyo siya? Ibig sabihin, we will be having another constraints. Magkakaroon tayo ng panibagong constraints sa dalawa. We will be having two another constraints. Ano sir yung magiging two another constraints natin? We will be having two another constraints. We could consider creating new iterations. It could be iteration 1 and iteration 2. It could be iteration 1 or iteration 2. It could be, sabi nga nila, si x2, ang sabi natin kanina is, si x2 should be, dito, less than or equal to 3, less than or equal to 3, or, si x2 ay greater than or equal to 4. It's either less than or equal to 3 or greater than or equal to 4. Paano natin yung ilalagay yung mga values nito? Kasi yun na yung ating new iteration. From iteration 0, nag-come up tayo sa two different iterations or two different additional constraints. Dagdagan tayo ng constraints sa dalawa. Yan. After nyan, we will be putting this on our graph, itong dalawang ito, lalagay natin ito sa ating graph, tapos i-check natin kung ano na yung magiging bagong feasible region. Let's check. Let's try muna putting x2 is less than or equal to 3. Yan. If we put x2 is less than or equal to 3, ito yan, pababa. Yan. Ibig sabihin na feasible region na natin ay ito na. Diba dati, itong buong ito, our feasible region now will change. Ang feasible region na natin is ito ng darker area. Kung x2 is less than or equal to 3 lang, kaso dalawa siya. Meron pa tayong x2 is greater than or equal to 4. Diba? Dalawa siya ang ilalagay natin. Meaning to say, ang ating feasible region ngayon ay dalawa. Itong portion na ito at itong portion na ito, ang ating feasible region. I hope you could copy or naiintindihan nyo. Dati ang feasible region natin ay itong buong ito ang feasible region natin dati. Yan. This is our whole feasible region. Ngayon, dahil nagdagdag tayo ng panibagong constraints, ang feasible region na natin ay itong part na to at itong part na ito lang. Yan. Ano na ngayon yung sunod natin gagawin? Kapag ang feasible region, pag ang pinili natin is pag ang ating pinili na values ay yung, if we choose our iteration of less than or equal to 3, pag itong pinili natin, if we choose this one, ito siyang lower portion siya, ito yung lower portion, kasi ito yung second natin. If we choose iteration 1 muna, sige, para hindi nakakalito. Let's start with iteration 1. If we choose iteration 1, ito yung part na iteration 1. Ito yung bagong part na iteration 1. Ano ngayon yung mga points na nag-intersect siya? Yan. 0,4, 0,5, at saka ito. Yan. Paano sir i-solve itong part na ito? You will be getting the intersection of this line and this line. Diba? Intersection of y is equals to 4 and yung 5x, yung second natin, 5x plus
5x plus 9y is less than or equal to 45. So, para makita to, the intersection of this value is 1.8 and 4. Pag sinolve natin, isinubstitute natin ang value ng 0.5, 0.4 at 1.8 and 4 sa ating value. Yan. Pag sinubstitute natin siya dito, we could say na siya yung pinakamalaki ang value ng z, which is 41. Sir, bakit po ang pinili natin ay itong 1.8 and 4? Ito yung pinili natin kasi siya yung pinakamalaki ang z. Pag inilagay natin si 0.4, si 0.5, at si 1.8, tsaka 4, ang pinakamalaki ang z value is ito, which is 41. Meaning, ang pipiliin natin dito, pag ang ginamit natin is iteration 1, we will be choosing the allocation of x1 is 1.8, x2 is 4, z is 41. Hindi laging yung intersection ang pipiliin, ha? Always remember lang, ang pipiliin natin na ilalagay dito is yung pinakamalaki ang value ng z doon sa mga points na yon. 0.5, 0.4, and 1.8 and 4. Yan. After natin makita yung value dito ng z, pag ginawa natin sa iteration 1, we could now solve for iteration 2 naman. Paano naman sa iteration 2? Ano yung mga points kay iteration 2? 0.3, 0.0, 60. 0.3, 0.0, 60, and itong intersection na ito. Paano kuha na intersection na ito? We could solve it by getting the intersection of this line, our first constraint, and yung 3.0. But, kita naman natin sa graph, siya ay, we could say na siya ay 3.3. Ano po yung ibig sabihin ng 3.3? Yan. Siya ay 3.3. Ano yung ibig sabihin? Siya ay integer. Yan. If we solve it, pag inilagay natin si 0.3, 0.0, at 6.0, at yung 3.3 sa ating objective function, 5 times 3 plus 8 times 3, or 5 times 6 plus 8 times 0, yan. We could see na ang ating pinakamalaking z is 3.3. Yan. Solve nyo siya isa-isa. Hindi ko na siya inisa-isa kasi syempre, alam nyo na yung steps. I'm just explaining it para tayo ay mas maiksi yung video. You will be, first is, hahanapin yung mga points ng bagong feasible region. So, solve lahat ang value ng z nila. 3.0, 0.3, 0.0, 6.0, and 3.3. Tapos, kung ano yung pinakamalaki yung z, kasi nga maximization tayo, yun yung magiging value natin dito. Now, we will be allocating it 3, 3, kasi si x1 at si x2 ay 3, then 39. Laging natandaan ha, hindi laging intersection ang inilalagay dyan. Ang inilalagay dyan ay kung alin ang pinakamalaki ang value ng z. Yan. From our first iteration, doon sa ating unang iteration, sa ating palang original pala, sa ating original na sagot, we have two non-integer values, si x1 at si x2 ay parehas may decimal. On our first iteration, yung isa ay may decimal, yung isa ay walang decimal. Dito, parehas siyang integer. Meaning to say, this branch, itong branch na ito is already optimum. Or we could say, tigil na tayo dyan, dito sa branch na ito. We will just stop, guys, if all iterations have all integer values. Or titigil lang tayo kung lahat ng branch na madadaanan natin ay optimum na. Or we could say, lahat sila ay integer na. Kasi nga, we will be finding for the integer value. So, sir, ano pong sunod natin gagawin? Ano po yung ating sunod na gagawin? So, could see dito, sa iteration 1, si x1 ay 1.8, si x2 ay 4. Ibig sabihin, si x2 ay 4, okay na yan, kahit hindi na natin palitan. Diba? Hindi na natin siya papalitan, kasi siya ay whole number na. We could now start another iteration. Pwede ulit tayong gumawa ng iteration ulit. Ano na naman, sir, yung gagawin nating iteration? We could start two other iterations. Ano, sir, yung sunod natin gagawin? Ulit natin ito. Ayan. We could have iteration 3 and iteration 4. Ayan. Para lang din doon kanina. Diba? Ang ating value is 1.8. Ano yung ating ginawa kanina? Parang isipin nyo, 1.8 ito. Ibig sabihin ito ay 1 at ito ay 2.
at ang ating x1 ay nasa gitna ng dalawa. Meaning to say, ang itadagdag nating constraints is wala siya dapat sa gitna nito. Or we could say, siya ay x1 should be less than or equal to 1 and x1 should be greater than or equal to 2. Yun yung magiging bago nating constraints. We will be adding those new constraints na sa ating graph. Kanina nagdagdag tayo ng dalawa, ngayon magdadagdag ulit tayo ng dalawa. Key po sa pagsosolve ng branch and bound is kailangan maganda inyong graph. Or hindi naman totally maganda, but your graph should be understandable. Yan. Kaya tayo ay dapat ay keen sa pag-check at paggagawa ng graph. Yan. Ano yung ating ilalagay na line? We will be putting, ano ilalagay natin? Si x1 should be greater than or equal to 2 and x1 should be less than or equal to 1. Yan na yung ating gagawin. Paano natin siya gagawin? Ilagay muna natin to si x1 is greater than or equal to 2 sa graph. Pag naglagay tayo ng x1 is greater than or equal to 2, ito. Ibig sabihin, lahat ng papunta dito sa part na ito, paparto. Ano na yung feasible region natin ngayon? Dati ang feasible region natin ay itong triangle na ito at itong malaking ito. Ngayon, ang feasible region na natin is ito na. Diba? Sir, gagamitin po ba itong feasible region na ito? Itong bagong shaded na ito. Kung titingnan natin, yung iteration 3 ay under ni iteration 1. Diba? Alin ba ang iteration 1? Ang iteration 1 natin is itong portion na ito. Diba? Ito ang iteration 1, iteration 2. Pag inilagay natin si iteration 3, papunta siya dito sa part na ito. Ibig sabihin, hindi siya covered or hindi siya pasok. Hindi siya under ni iteration 1. Kasi ito yung ating graph ni iteration 1. Or we could say, hindi siya kasali. Kahit gamitin natin yung constraint na yun, wala siyang difference or it's negligible. Hindi natin pwedeng gamitin sa iteration 3. Meaning to say, we could don't use or no use. Kahit gamitin natin sa iteration 3, wala siyang kwenta. Kasi, as you could see, labas siya sa ating iteration 1. Kasi itong iteration 2 natin, hindi natin siya papakilaman na. Sir, ba't di na po natin papakilaman si iteration 2? Kasi tapos na tayo sa iteration 2. Yan. Sana po naiintindihan. Let's now go with our iteration 4. x1 should be less than or equal to 1. Pag iginraph si x1 is less than or equal to 1, ito si x1 less than, paparoon dapat. Meaning to say, dati, previously, ang ating feasible region ay ito, sa iteration 1, but nagkaroon tayo ng panibagong constraint nga na si less than or equal to 1. Meaning, ang ating bagong feasible region na ay hindi na ito na triangle. Siya ay ito na lang. Yan. Ito na lang ang ating bagong feasible region. So, ano po yung mga values? It should be 0.4, 0.5, 1.4, and ano to? Value to. It is 1.4, 1 and 4.4. 1 and 4, 0.4, at 0.5. Yan na yung ating mga bagong feasible region. Yan na yung ating bagong feasible region. Yung mga points na yan. If we will be putting it on our objective function, substituting the values of the following, substitute natin yung value nitong 0.5, 0.4, 1.4, at 1.4.44 sa ating z value, and we could say na ang pinakamalaki ang z is ito. 41, I think. Pag ito kasing 1.4 is 5 times 1 is 5 plus 8 times 4, mas lesser siya. Diba? Tapos lalo na yung 0.4 at yung 0.5. Kaya ang ating pipiliin is, ang pinakamalaki po ang z value is 1 and 4.44. Sir, lagi po bang pinakamalaki ang pipiliin na z?
Pag maximization, syempre, pinakamalaki. But pag minimization, we will be getting the lowest value of z. Ang kanyang z ay 41. As I've remembered. Ibig sabihin po, sa iteration 3, dahil siya ay no use, pwede natin siyang hindi na gamitin kasi no use na siya eh. Wala na siyang kwenta. Hindi na siya covered nitong part na to. So, ano na po ang ating sunod na gagawin? As you could see here, tapos na ba tayo? Kung mapapansin nyo, yung x1 naging integer na. Ay si x2 hindi pa. We will not stop until hindi tayo titigil ng pagbabranch at pagbabound hanggat meron pang hindi integer. Ibig sabihin po, gagawa ulit tayo ng panibagong iterations. Kainip. Pero it's part of our step-by-step process. Yan. From our iteration 4, ibig sabihin, dito na lang tayo magpo-focus sa part na to. Iteration 4. Papakilaman pa po ba natin yung ibang graph? Hindi na. Dito na lang tayo sa iteration 4. If we focus here on iteration 4, ito na lang yung graph na iteration 4. Yan. Ano naman yung sunod natin gagawin? Siya ay 4.4 ngayon. Ano na ngayon yung magiging basis natin kay 4.4? Move lang natin. Yan. Ating magiging bagong x2 would be, dati siya ay 4.4, para lang din sa ginawa natin kanina, ito ay 4.4 siya sa x2. Diba? Ibig sabihin siya ay nasa gitna ni 4 at ni 5. Meaning to say, x2 should be less than or equal to 4 and greater than or equal to, less than or equal to 4 and greater than or equal to 5. Yan na yung magiging bago nating constraints na itatagdag. Less than or equal, x2 should be less than or equal to 4 and should be greater than or equal to 5. Yan. Yan na yung ating gagawin ngayon. Diba? Kasi 4.4 siya. Siya naman ang i-modify natin ngayon. We'll be modifying si x2. At paano siya sir gagawin? E di again, ilalagay itong dalawa sa graph. Gano'n na kadami na idagdag nating constraints? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hanggang ilan yan sir? Hanggang hindi pa natin nakukuha yung value na correct, hindi tayo titigil. And again, kapag mali yung una nyong sagot, pag mali ang una nyong sagot sa graphical, ay di magkakamali-mali tayo dito. It's garbage in, garbage out. Kailangan tama muna yung inyong first values. Diba? Pag mali ito, mali na yung lahat. Ano yung sunod natin gagawin? We will now try covering yung values, using iteration 4 graph, yung iteration 4 na graph na feasible region, we will now dividing it into two different areas naman ulit. Si x2 is greater than or equal to 4 and x2 is less than or equal to 5. Tama ba? Or nagkabaliktad tayo? Baliktad pala. x2 is greater than or equal to 5 and x2 is less than 4. Huwag magkakamali. Laging tatandaan itong ating ginawa. It should be less than 4 and greater than 5. It should be less than 4 and greater than 5. Pag yun na nagkamali, ay siya. Lalo tayong magtatagal at mali ang ating mga sagot. Kapag ganyan ang ating ginawa. So, ano na ang ating gagawin ngayon? Paano na natin siya solve? We will be creating another graph from here. From dito, sa ating graph na ito na yung ating feasible region. Diba? Ito na ang ating feasible region. Itong part na ito. Paano natin siya ngayon gagawin? It should be less than 4. Yan. x2 should be less than 4. x2 should be less than 4. Ito yung ating x2 less than 4. And x2 is greater than 5. Ito na yung ating bagong graph. x2 is less than 4. Ito, pababa. From here, pababa. Tapos x. Tapos, si
Sunod naman is y is greater than 5, pataas. Kung mapapansin nyo, si y greater than pataas, meron ba siyang tinatamaan from dun sa ating feasible region? May tinatamaan ba siya dito? Saan tumatama ang line na ito? Sa isang point lang, dito lang sila nagmi-meet. Or ang cover ni feasible region at nung bago nating constraint ay saan siya tumatama? Dito lang sa point na to, which is 0, 5. Ibig sabihin, yun na yung kanilang intersection. Or yun na yung point kung saan sila nagko-confirm or parehas silang nandoon sa area yun. Di from that, pwedeng yun na yung ating basis. Siya ay 0 and 5. Kapag siya ay nasa gitna or nahati, hahanapin nyo ulit yung intersection points. Kaso nga, ang intersection point nila ay iisa. Itong graph na ito, itong feasible region na ito at itong line na ito, iisa lang ang kanilang feasible region, di ba? Kaya we will be conforming na siya ay 0 and 5. Having a z value of 40. Saan nakuha ito? Substitute it here. Substitute 0 times x1 plus, 5 times 0 plus 8 times 5 is 40. Sunod naman is si iteration 4. Alin ba sir si iteration 4? Yung line na ito, para hindi nakakalito, ibahin natin ang kulay. Yan. As you could see, yung feasible region natin ay itong black. Diba? Na iteration 4. Ni iteration 4. Sa iteration 4, ito siya. Yung ating y is greater than 5. Ito siya. Ibig sabihin, ang intersection point nila ay ito lang point na ito. Diba sabi nga natin, to find the feasible region, hanapin lang yung intersection point ng lahat ng intersection point ng feasible region para makuha natin ang value ng z. Kaso, yung value nga ng z ay makukuha lang natin kasi iisa lang yung ating point na sila ay magkakasama o nasa iisa lang silang point na nag-i-intersect, which is 0, 5. Kaya yun yung ating naging basis dito. Then, paano naman natin kukuhanin itong part na ito? Pag inilagay natin si x2 is less than or equal to 4, ito yung ating feasible region. Yan ang ating feasible region. Tingnan ko nasan yung graph, yung line. Ito naman siya. Yan, yung line, pababa. Ibig sabihin, ano yung tumatama sa kanya sa feasible region? E di ito lang intersection points na ito, lahat. Lahat lang ng lines na ito. Yan. It could be 0, 4 and it could be 1, 4. Diba? Dito kasi, ang nagtatama lang sa kanila ay 0, 5 lang. Saan tumatama? Sa 0, 5 lang tumatama ang itong feasible region at ito. Dito, ang tumatama ay dalawa. 0, 4 and 1, 4. Yan. Pag sinolve si 0, 4 at si 1, 4, substitute sa 0, 4 dito, 0, 5 times 0, 0 plus 8 times 4 is 8 times 4 is 16, 32. Tapos, 1, 4 naman. Pag sinolve natin si 1, 5 times 1 plus 8 times 4 is, we could say, 37. Yan. Kaya, we could put na, ang value dito is, pag ang ginamit natin is ito, ang z ay 32. Pag ginamit natin ito, ang z is 37. Meaning, ang ilalagay natin sa table ay 37. Sabihin, ang allocation natin ay 1, then 4, then 37. Ano yung sunod natin gagawin after magawa yung iterations? I-check kung ilan ang feasible, ilan ang integer. Dito, so could see, integer na siya lahat. Diba? Dito sa padalawa, or sa iteration, sa ating iteration 6, ang feasible region na ay lahat sila ay nagko-conform na integer lahat. Paano na ngayon, sir? Ano na yung sunod po natin gagawin? What would be ang next step natin? Check nyo na ngayon. Dito sa branch na ito, siya ay integer na lahat. Dito sa branch na ito, sa branch na yung first branch natin, dito integer na siya lahat. Dito sa branch na to. Sa branch na ito, nahati siya sa dalawa. Dito, tumigil na tayo. Dito, continue pa. Then, dito sa pinakababa, lahat siya ay, di ba?
lahat siya ay integer na. Ibig sabihin, kapag daw lahat ng dulo ng branch ay integer na, we will now stop na. Ibig sabihin, tapos na tayo. Yan. So ngayon, sir, alin po ang ating final answer? The question is, what is the integer programming allocation for our problem? You will now check all the green areas. Check nyo nga na ngayon kung saan yung iteration na lahat sila ay integer. Dito, pag pinili natin si 33, ang z ay 39. Pag ang pinili natin ay si 14, si z is 37. Pag ang pinili natin ay 05, ang z ay 40. Ang problem natin is maximization. We are in a maximization problem. Yan. We are in a maximization problem, meaning we conclude to use x1 is equals to 0 and x2 is equals to 5. Sir, bakit yun po yung ating decision? Kasi, because it gives us the maximum value of z. Yan. Dahil, siya yung nagbibigay sa atin ng pinakamalaking value na ni z, yun ang ating pipiliin. Paano, sir, kapag minimization? Eh di, ang pipiliin nyo sa kanila, alin yung pinaka-maliit pag minimization. Pag maximization, alin yung pinakamalaki na value ni z. Yan. Bali, from a linear programming solution or allocation, we have conducted branch and bound methodology for us to find the optimum value of x1 and x2 considering it should be an integer value. Yeah. Bali, this video provides an explanation on how to solve a linear programming model, converting it into an integer programming model na using branch and bound method. It could be matrabaho, pwede siyang matrabaho, but it's rewarding naman kasi siya naman ay step by step natin ginagawa. Tips lang is, you need to make sure that your graph is good para hindi kayo malito. Yan. Then number 2, you need to know how to solve finding the intersection points of each line. Siyempre, graphical to. Yan. And lastly, do it slowly para tama yung nagagawa nyo. Kasi by creating it faster, doon nagkakaroon ng mali. And always remember and always understand kung paano nag-come up with this bagong constraints na ito. You could revisit or review the video. Bali, from this, yan, this ends our lecture for branch and bound method. Thank you. Bali, for this week, yan, on our subject, I have provided a video lecture and a module for you to read, and at the end of the module, you have a activity that you need to submit to me. All the details of the submission would be posted, and it is also available on your module. Thank you, guys. God bless.